Isang Bulakenyo namimigay ng libreng portrait para maibahagi ang kanyang talento. Ito ngayon sa report. Imbes na ibenta ang obra, libreng ipinamamahagi ng 18 anyos na si Clint Gatchalian mula Pulilan, Bulacan ang kanyang iginuguhit na portrait. Hindi raw mapapantay ang saya ang kanyang nadarama sa tuwing makikita ang mga ngiti sa labi ng mga binibigyan niya ng libreng portrait. Para sa kanya, nais niyang magbigay inspirasyon sa ibinigay na talento ng Panginoon. Yung talent ko is binigay lang sa akin ng libre ni God, then binibigay ko lang din ng libre sa iba. Tapos at least nakakapagpasaya ako sa ganung paraan. Mas lalo pa raw niyang paghuhusayan ang ibinigay na talento sa kanya. Sa ngayon, nagtatrabaho bilang welder si Clint at dito rin niya kinukuha ang kanyang panggastos sa mga ginagamit na pagguhit. Nais din niyang makaipon upang matupad ang pangarap na maging arkitekto. Huwag kayong manghihinayang na kahit maraming balakid, kahit maraming hadlang, ituloy nyo. Huwag kayo susuko. Kahit sobrang dami ng pagsubok nyo, ituloy nyo lang. Kahit hirap man sa buhay, matibay ang kanyang pananampalataya sa Diyos na magpatuloy sa buhay. Para kay Clint, nasa iyo rin umano kung paano mo iguguhit ang naghihintay na magandang bukas. Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.